Panginguto. Ingat na pala ka ba? Ay, ala, parang madaming mga char. Wala ang daming caspels. Yung mga white hair, bilangin mo mga white hair. Uy, Agay. punutan mo. Mag-viral yung ka, Clara. Punutan mo ang... Iba na kasi matukan mo ng pagkain. Yeah, your top one. Clarity poke through. It looks like a little vampire. It's too early. Oh, yan. Grabe, oh. Ay, Diyos, oh. Ay, kabalo na siya, oh. Malaki. Malaki mo ba niya? Oh. Dito na pala kayo. Hey! Pwede yung ilaw at tukos doon? Hey! Ha? Ito kay Sam. Same place. Para kasi may ilaw. Lolo! Lolo! Lolo. Mamita, mamita! Mamita, mamita! Pwede pa ilawin ito. Parang dreamless kasi dito. Ito ang raw. Kasi yung madam. I miss you! Wala na natin kalingawan. Muli na po muna. Wala food. Dito may mamaon ni Clara. Ay, rin na lang eh. Para makita mo kada adlaw. Pagkita dito siya sa akong reels. Asa sa Clara? Wala na ako nakita. Yun, yun. Kada kan ma-choices dito ko. Wala man daw nato nakaon patanan. Wala. Wala pa ba tayo? Jim, happy Father's Day, Jim. Ay, naging happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you, thank you. Mama, picture na sila, mama. Michi! Uy, napapan may wala na tilawan dito. Ano na? Ano na lang eh? Ay, dito. Hindi na ako pagkita. I miss you, I miss you. I miss namin si Makita na siya sa house waiting dito na sa area. Where is Clara? I didn't see her for 1 week already. Download ManiPay now using this QR code. ManiPay, the new e-wallet, can be used for cash in, cash out, and online payments.